agad po silang mag-lift ng pictures po mula dito. So, let's start na po. Okay, so hinati ko po yung RBC anomalies into 5 parts. So, mag-start po muna tayo sa variation in size. So, before po natin pag-usapan yung abnormalities regarding RBC sizes, doon naman po muna tayo sa normal RBC size. So, meron po tayong indicators dito sa baba, yung tatlong indicators natin sa baba regarding normal RBC size. So, yung normal RBC diameter po, according to Turgeon, is between 6.2 to 8.2 micrometers, or on average, 7.2 micrometers. Ito pong 7.2 micrometers, natanong po siya sa amin last boards. And yung mean cell volume po, or yung normal volume ng RBC, is between 80 to 100 femtoliters. So, if nasa-satisfy po natin yung both 6.2 to 8.2 micrometers and 80 to 100 femtoliters, ibig sabihin po, normal size yung RBC natin or normocyte. Kapag naman po less than 6.2 micrometers or less than 80 femtoliters yung MCV, then matatawag po natin siyang microcyte. And if larger than normal naman po yung RBC, such as more than 8.2 micrometers or more than 100 femtoliters yung RBC natin, ang tawag naman po natin sa kanila is macrocyte. So how about naman po dun sa RDW? So yung RDW po natin or yung red cell distribution width, ito po yung coefficient of variation of the MCV. And it is directly proportional with the variation in RBC size. So ang ibig sabihin po nun, if mas mataas po yung value ng RDW natin, ibig sabihin mas variable yung sizes ng RBCs with each other. So kung mas mataas po sa 14.5%, i-expect po natin na ang makikita natin sa smear, merong mga malalaki, merong mga maliliit, tapos meron din namang normal size. Parang dito po sa fourth picture natin. Merong mga maliliit, tapos merong mga normal size, and then merong mga mas malalaki. So dito po sa pictures natin, ano po kaya yung significance nitong nucleated cell natin? Tingin po ninyo, ano po yung mga nucleated cell natin dyan? Pa-type na lang po sa chat box. Okay. Hindi ko alam kung naglalag lang ba. Okay, so yung nucleated cell po kasi natin dyan, ang tawag po natin sa kanila is lymphocyte. And bakit po natin sinama yung picture ng lymphocyte sa slide natin? Kasi po, yung lymphocyte po, or specifically, yung small lymphocyte, yung nucleus po kasi ng small lymphocyte, yun po yung basis natin sa size ng RBC kapag po view natin sa slide. So yun po, normal erythrocytes are approximately the same size as the nucleus of the small lymphocyte. So yun po. Okay. Okay, so next naman po is yung alteration in color. So normal RBCs po are reddish pink in color. And meron po silang central pallor that is not more than 1/3 of the cell's diameter. So kaya po tayo may central pallor because of the biconcave shape po ng RBCs. So mapapansin po natin dahil biconcave shape yung RBC natin, sa gitna po is mas onti yung nagsisettle na hemoglobin. And then sa periphery naman, mas maraming nagsisettle na hemoglobin. And yung hemoglobin po kasi natin, mas may affinity sila sa eosin kapag nag-right stain tayo. So ang nangyayari, kapag nag-stain tayo,
merong area na hindi masyadong nasistain, and then yung outer area, yun yung mas nasistain natin. So meron din po tayong MCHC dito, or mean cell hemoglobin concentration, or ito rin po yung average concentration of hemoglobin in each RBC. So ang normal value po kasi ng MCHC is between 32 to 36 G per DL, or 32 to 36%. If nasasatisfy po natin na not more than 1/3 of cells diameter ang central pallor, and between 32 to 36 G per DL yung MCHC, then ang tawag po natin sa kanila is normochromia, or normal in color. Kapag naman po more than 1/3 of cells diameter or less than 32 G per DL yung MCHC, then ang tawag po natin sa kanila is hypochromic, or nag-exhibit sila ng hypochromia. So hindi nyo ba, so napapansin niyo wala akong nilagay na hyperchromia, or parang more than 36 G per DL yung MCHC nila. Hindi ko siya nilagay kasi misleading po yung term na hyperchromic. Wala po talagang cell na sobrang concentrated ng hemoglobin. Ang mas appropriate na term po is spherocytic, and itatakil po natin siya mamaya sa poikilocytosis. So next naman po is yung anisochromia. So dito naman is variation in normal color. So di ba po kanina, yung anisocytosis, variation in RBC size. Kapag naman po variation in normal color, anisochromia po ang tawag. And then last po dito sa picture, or polychromasia, ibig sabihin po, nag-exhibit siya ng bluish-gray in color. Kapag po ang stain natin is right stain, ang mas appropriate term po is polychromasia or polychromatophilia. Pero pag gumamit po tayo ng supravital stain like yung brilliant crescent blue or new methylene blue, ang mas appropriate term po sa mga cells na yan is reticulocytes. So basically, same lang po yung cell na pinapatungkulan ng dalawa na yan, pero iba lang po yung tawag kasi iba po yung stain na ginamit. Polychromasia kapag po right stain, and reticulocytes naman po kapag supravital stain. Okay, so next po. So variation in shape. Dito na po natin itatackle yung mga poikilocytes natin. Pero syempre as usual, i-discuss po muna natin yung normal. So yung RBC shape po kasi natin, normally, it is biconcave disc in shape, or in other terms, discocyte po. Sa third ko lang po nabasa yung term na yan, yung discocyte. So ito yung biconcave disc in shape, para siyang may depression or constriction sa gitna. Kapag naman po ang shape niya is hindi yung normal na biconcave disc, ang tawag na po sa kanila is poikilocyte. So poikilocytosis is a general term for mature RBCs that have a shape other than the normal biconcave appearance. So poikilocytosis is a general term. Ibig sabihin po, if mababasa natin yung poikilocytosis na term, hindi natin alam kung ano nga bang specific shape yung tinitake nung RBC. Kaya meron tayong mga specific terms sa mga succeeding slides kung ano po yung specific na tawag sa kanila. Okay? So first po, ginroup ko po yung poikilocytes into 3. So yung una is secondary to membrane abnormalities. Sa secondary membrane abnormalities, dito po ang problema is yung mismong cell membrane ng RBC. Ibig sabihin, kaya siya nag-iba ng shape kasi merong problema dun sa mismong cell membrane. Pwedeng nabawasan siya ng component or nasobran siya ng component. So, ito. So, nag-attach ako kasi ng mga pictures and ginawa ko din siyang black and white para training na sa board exams. So, pasagot naman po nito. Identify the abnormal RBC shown in the picture. Okay, so ang answer po natin dito is letter C, spherocytes. So spherocytes po are small, round, dense RBC without central pallor. Typically po, less than 6 micrometers po yung diameter nila. And it has a decreased surface area to volume ratio kasi merong membrane loss or parang may nawawalang part dun sa spherocytes natin. So di ba binanggit ko po kanina na hindi proper term yung hyperchromic if ever na more than 36 G per DL yung MCHC natin. Mas appropriate na term yung spherocytic. So balik tayo sa
Yung sa normal shape kanina, ito. So, di ba biconcave disc yung shape ng RBCs natin? And meron siyang central depression or meron siyang thinner portion sa gitna. Dahil nga thinner portion siya, mas onti yung hemoglobin na nagsisettle. And mas maraming hemoglobin yung nagsisettle sa periphery. So, kapag nagsistain tayo, meron tayong central area na walang stain or wala gaanong stain, and then yung outer area natin, mas stained siya. Ngayon, isipin naman po natin kapag spherocyte. So yung spherocytes po kasi natin, sphere siya in shape and mas maliit sila. Isipin nyo na lang, di ba? Kung bilugan yung RBC, parang yung hemoglobin natin sa loob, mas kalat-kalat na silang tignan. Hindi na sila parang mas magsistay lang sa gilid, ganyan. Mas magsistay na sila sa gitna. Kaya nawawalan ng central pallor. Another is, dahil mas maliit sila, so parang masiksik tignan yung RBC natin. Kaya misleading talaga yung term na hyperchromic kasi hindi naman deeply staining yung RBC kasi mas marami siyang hemoglobin. Pero mas deeply stained yung RBC kasi mas maliit and sphere yung shape ng RBC natin. So, spherocytes must be suspected if yung MCHC natin is between 36 to 38 G per DL. So, pag nakita natin siya sa machine, i-expect na natin na pag nag-smear tayo, ang makikita natin is spherocytes. Okay. And dito po pala nabanggit na meron siyang decreased surface area to volume ratio. Yun nga po, dahil po sa membrane loss. And dahil decreased surface area siya, mas increased yung osmotic fragility niya. Okay, so next. So pasagot naman po. Identify the abnormal RBC shown in the picture. Okay, so ang sagot po dito is codocyte. So codocyte po, other term din po kasi siya for target cell or Mexican hat cell. So dito po, mapapansin natin sa target cells natin, meron siyang area na stained. Tapos yung outer rim niya din, stained. Instead na sana central pallor lang yung nasa gitna. So nangyayari yon kasi merong hemoglobin na nakakoncentrate sa gitna. Ganito po kasi yung shape niya if electron microscopy. So yan, di ba mukha siyang Mexican hat. Kaya ang tawag din sa kanya is Mexican hat cell. So kabaligtaran po siya ng spherocyte. Kasi siya naman po, meron siyang increased surface area to volume ratio. Kaya kapag po nag-osmotic fragility test po tayo, decreased po yung osmotic fragility nila kasi mas kaya nilang mag-uptake ng water kapag na-expose sila sa hypotonic solutions. And ang palatandaan ko po dito kasi, since parehas naman na letter T, so target cell letter T, thalassemia. So yun po. Okay, so next. Identify the abnormal RBC shown in the picture. Yan, so echinocyte. So echinocyte or Bursell, ito po yung favorite sa amin nung last words. Parang 3 times po ata siyang nabanggit. Nabanggit yung description, nabanggit yung associated condition, and then lumabas din po yung picture. So echinocytes are RBC with blunt or pointed short projections that are usually evenly spaced. So yan po yung key term natin, evenly spaced over the surface of the cell. It is present in all fields of blood film. So yung echinocyte po kasi, same siya ng morphology with crenated RBC. Kaya ko po highlight yung all fields. Kasi po kapag hindi siya present in all fields of our blood film, pwede siyang due to dying artifact lang or artifact lang siya nung nagpe-prepare po tayo ng smear. So kung present siya in all fields, then we are sure na echinocyte or Bursell yun. Pero if in some fields lang, mas ang appropriate term po sa kanya is crenated RBC. So, associated condition po sa kanya is uremia. Ang palatandaan ko po dyan is buremia. So, yun po. Next. Identify the abnormal RBC shown in the picture. Okay, so acanthocyte. So, acanthocyte, spur cell, or thorn cell. So, acanthocytes naman po, di ba po kanina, yung echinocyte or Bursell, yun po yung merong evenly spaced projections. Dito naman po sa acanthocyte, irregularly spaced po yung projections nila. And nagkakaroon ng ganyan due to changes in the ratio of plasma lipids like lecithin and sphingomyelin.
So, associated condition po sa kanya is a beta-lipoproteinemia. Palatandaan ko lang po dyan, parehas silang nagsa-start with letter A and McLeod syndrome. So, ang akanto po kasi, ang ibig sabihin po niya in Greek is spike or thorn. Kaya tinatawag din po siyang thorn cell or spur cell. Yung palatandaan ko naman po dito for spur cell, yung SP ng spike, SP ng spur cell. Okay, so next, identify the abnormal RBC. And so, letter D. So, elliptocyte po yung nasa taas and then ovalocyte po yung nasa baba. Kapag elliptocyte, sila yung mga cigar-shaped or elliptical. Kapag naman po ovalocyte, sila yung mga egg-shaped. And associated po siya with leech phenotype or gerbicinal. So, di ba po, sa BB, yung gerbicinal po kasi natin, di ba, ay yung gerbich, isa siya sa mga blood group systems natin and part sila ng glycophorin C. So, parang palatandaan din natin ito na hindi lang basta antigens yung meron sa blood group system, pero important part din sila ng RBC membrane. So, kapag wala sila, pag wala yung gerbich, nagiging elliptocyte yung itsura ng RBCs. Okay, so next. Identify the abnormal RBC. Ayun, so, stomatocyte. Stomatocytes or mouth cells are RBCs with slit-like area of central pallor. So instead na pabilog yung central pallor niya, paslit siya, parang hiniwa, ganun. And it happens due to cation imbalance. So ang palatandaan ko para di ko makalimutan na stomatocyte, mukha siyang mouth. Or tinatawag din siyang mouth cell, stomatophyte. So nakikita din siya sa RH null. So yung gerbich null or leech phenotype, nakikita siya sa elliptocyte. Kapag naman RH null, nakikita siya through stomatocyte or mouth cell. So, nabanggit dito, di ba? Due to cation imbalance. Ang nangyayari kasi dito sa RBCs natin, mas tumataas yung sodium sa loob and then bumababa naman yung potassium sa loob. Instead na pabaliktad, di ba? Dapat potassium yung pa-inside tapos sodium yung pa-outside. So, yun yung cation imbalance na pinapertain dito. Okay, so tapos na po tayo sa secondary to membrane abnormalities. Doon naman po tayo sa secondary to trauma. So yung trauma po na sinasabi dito is pwede yung physical destruction, pwede silang may nakabangga sa kanila or may nabangga sila habang nagsisirculate sa blood vessel. Pwede rin naman due to the presence of heat. Okay. So identify the abnormal RBC. So, ang tawag po natin here is schistocyte. So, schistocyte or schizocyte or fragmented RBC. So, these are fragmented RBCs due to the rupture in the circulation. So, ang associated na conditions dito is yung microangiopathic hemolytic anemia or MAHA. So, ano po ba yung nangyayari sa MAHA? Ito. Yan. Ito po, isa po ito sa mga example ng microangiopathic hemolytic anemia. Ito po yung nangyayari sa thrombocytopenic purpura. So, ang nangyayari po kasi, di ba dito po, normal yung morphology ng RBC. Pero dahil sa platelet aggregates dito, dahil sa clot, nababasag yung RBC. Kaya na-form yung mga schistocytes. Kaya po sila nagfa-fragment. So other conditions po na under ng MAHA is yung disseminated intravascular coagulation and also po yung hemolytic uremic syndrome. Okay. Ang difference naman po nun sa macroangiopathic hemolytic anemia, sa macroangiopathic hemolytic anemia naman po, it is due to the presence of heart valves or yung mga medical devices natin. So pag nadadaan yung mga RBCs doon, kaya sila nasisira. Okay. So next, identify the abnormal RBC. Okay, so ang answer po natin dito is keratocyte. So keratocyte or helmet cell or horn cell. Same lang naman siya sa
schistocyte natin kanina kasi basically same lang naman din siya na RBC fragment. Pero helmet lang yung shape niya kaya keratocyte na yung tawag sa kanya. So yung conditions din na associated sa kanya, same lang din dun sa schistocyte. Okay? So identify the abnormal RBC. Shown. Okay, so the cryocyte po yung sagot. So the cryocyte or teardrop cell, these are RBCs with a single pointed extension resembling a teardrop or pear. So palatandaan po dito, kung paano natin malala na the cryocyte or teardrop, yung cry, kaya ka may tears. So the cryocyte teardrop cell. And nakikita siya sa primary myelofibrosis and myelophthisic anemia. Okay. So dito, ano yung una nyong nakikita? Ano yung una nyong nakikita na morphology ng RBC? Yan, elliptocyte sila, di ba? Pero kapag po kasi na-incubate siya at 41 to 45 degrees Celsius for 1 hour, nagiging ganito yung itsura niya. So ano po yung talagang answer natin if ganyan yung nakita natin? Yes po, pyropoikilocyte po yung sagot dito. So pyropoikilocyte po kasi, they have increased heat sensitivity. So ang normal po kasi na temperature na dapat mag-fragment yung RBC, around 49 degrees Celsius. Pero yung mga pyropoikilocytes natin, nagfa-fragment na sila at around 41 to 45 degrees Celsius. So, di ba kanina, elliptocyte muna siya before natin i-incubate. Pero nung na-incubate natin, tsaka siya nag-fragment. Ang reason po kasi nun, variant po ng hereditary elliptocytosis, yung hereditary pyropoikilocytosis. Kaya at first, nung hindi pa siya subjected to heat, hindi pa siya nagfa-fragment and elliptocytes pa yung shape nila. Okay, so tapos na po tayo sa poikilocytes due to trauma. Next naman po natin is secondary to abnormal hemoglobin content. So dito na po nagfo-fall yung mga iba nating hemoglobinopathies. So first, identify the abnormal RBC. So ang answer po natin dito is drepanocyte. So drepanocyte or sickle cell. These are thin, dense, elongated RBCs with points at each end. So nakikita po siya sa sickle cell anemia. Pero nade-demonstrate lang po yung ganyang morphology niya kapag na-subject yung RBC sa decreased oxygen level and blood pH. So dahil sa decreased oxygen level and pH, nagpo-polymerize yung hemoglobin S natin, kaya na-form yung sickle cell. Okay. So next. Guys, yung picture pala na ginamit ko dito, galing sila sa Clinical Hematology Atlas ni Rodak. So if gusto nyo lang i-check. So ang answer po natin here is hemoglobin C crystal po. So letter D po yung sagot. So pag hemoglobin C crystal, sila yung hexagonal in shape. And sa ibang references po, tinatawag din po siya na bar of gold appearance. So nagpapakita po siya sa hemoglobin C disease. Other than the hemoglobin C crystal po, nagpapakita din yung hemoglobin C disease ng folded cells. Okay, so last, sa secondary to hemoglobin content, sagot po. Okay, so ang answer natin dito is hemoglobin SC crystal. So tinatawag din po siyang Washington Monument, pero di ko magets bakit Washington. Mas sa akin yung finger-like. So finger-like or quartz-like crystal, pero ito kasing Washington Monument, pang siya, palatandaan siya. And associated siya with hemoglobin SC disease. So meron siyang hemoglobin S, tapos meron din siyang hemoglobin C, kaya hemoglobin SC disease. Okay, so tapos na po tayo sa ating poikilocytes. Doon naman po tayo sa RBC inclusions. Okay, so first, ito yung mga inclusions na sustain natin using right stain. So una is basophilic stippling. Tinatawag din po siyang punctate basophilia.
It is composed of precipitated RNA and associated po siya sa lead poisoning. Natanong din po sa amin yan nung last board exam. So, dito po sa inclusions, tandaan niyo po yung composition nila and kung saan po sila na-sustain. Kasi yun yung magiging guide niyo sa pag-answer. So, tandaan niyo po yung lead poisoning. And then second, yung cabot wings, sila yung figure of eights. Nakikita ba sa picture? Yan, parang eights sila or infinity sign. And it is composed of remnant of mitotic spindle. It is associated with megaloblastic anemia and myelodysplastic syndromes. Howell-Jolly bodies. So, Howell-Jolly bodies naman po, composed siya ng DNA. And palatandaan po kasi sa amin nun ni Sir Steven, hindi na Jolly, para hindi makalimutan na Jolly bodies for DNA. Hindi na Jolly, hindi na daw masaya. And then next, Pappenheimer bodies or siderotic granules. Pappenheimer bodies po yung tawag natin kapag ang ginamit nating stain is right stain. Pero siderotic granules po yung tawag natin kapag gumamit po tayo ng Prussian blue. Ayan, Prussian blue stain. Ito. So pag ganyan, pag Prussian blue stain yung ginamit, siderotic granules. Kapag right stain, Pappenheimer bodies. So it is composed of iron naman and it is seen in sideroblastic anemia and hemoglobinopathies. So ito, yung di na Jolly. Tapos sa Pappenheimer bodies, ang palatandaan ko yung Pappenheimer. So yung Fe ng Pappenheimer, yun yung iron. Pappenheimer bodies. Okay, so dito naman tayo sa inclusions na nasi-stain lang using supravital stain. So meron talagang tatlo dito na nasi-stain lang using supravital stain. HHR sila. So yun yung Heinz bodies, hemoglobin H, tapos yung R, yung reticulum ng reticulocyte. Yung nabanggit natin kanina na kapag right stain, polychromasia, pero kapag supravital stain, reticulocyte na yung tawag. So yung mga supravital stains kasi natin, sila yung new methylene blue and brilliant crescil blue. Pero other than that, nasi-stain din po yung Heinz bodies using crystal violet stain. And Heinz bodies are composed of denatured hemoglobin. Associated po siya with G6PD deficiency. And then dito, sa hemoglobin H, it is composed naman of beta-globin chain of hemoglobin. And it is associated with hemoglobin H disease or under siya ng alpha-thalassemia. So baka ma-confuse kayo, bakit alpha-thalassemia tapos beta-globin chain naman? So tama po yan kasi ang pangalan po ng thalassemia, yung kung alpha-thalassemia siya or beta-thalassemia, yun po yung globin chain na nawawala. So dahil sa hemoglobin H disease, under siya ng alpha-thalassemia, mas less yung present na alpha chains. So dahil doon, nag-accumulate yung beta-globin chains natin and sila yung nagpe-precipitate sa hemoglobin H disease. So ito yung golf ball. Sasabi golf ball appearance daw siya. Mukha siyang may mga tuldok-tuldok. So ang palatandaan ko po, para di ako malito, kung ano yung composition ng inclusions, HB. So HB, dito sa una, HB, Heinz bodies, hemoglobin. Dito naman po, HBH, hemoglobin H, beta-globin. So HB. So ayun. Okay, so ito naman po yung summary nung stains kanina. So itong foil gun pala basa dyan. Yung foil gun stain po natin, ang ini-stain niya po is DNA. And diba, ano ba yung inclusion natin na merong DNA? Yung Howell-Jolly bodies. Kaya nga diba sabi, di na Jolly, Howell-Jolly bodies. So siya lang yung nagpa-positive sa foil gun stain. And then, Howell-Jolly bodies lang din po yung positive sa tatlo, sa foil gun, supravital, and right stain. Yung positive lang naman po sa supravital, yung HHR, yung sinabi ko. Sila lang yung positive lang sa supravital, hindi na sila magpa-positive sa iba. So yung Heinz bodies, yung hemoglobin H hindi lang included dito, tapos yung reticulocytes. And then, Heinz bodies, as I've said kanina po, pwede din po siyang i-demonstrate using crystal violet stain. Okay. So last na po tayo. Bilis lang, diba? So last anomaly na po tayo dun sa alteration in distribution. So, pwede pong chat kung ano po yung first picture. Ano pong tawag natin sa first picture?
So, Rulu formation. And then yung second picture naman po. Yan. So, agglutination. So, sa first picture po natin, tawag po natin dyan is Rulu formation. Ang aalalahanin po natin dito is yung stack of coin appearance. So, nagsastack siya parang barya, di ba? Nangyayari po yan due to increase in plasma proteins, and due to increased plasma proteins, bluer yung appearance ng blood film. Para po matanggal natin yung Rulu formation, need po natin i-wash with saline yung RBC natin para matanggal yung plasma proteins and maghiwa-hiwalay na sila. Dito naman po sa agglutination, it is the clumping. So yung Rulu, stacking, yung agglutination naman po is clumping of RBCs. Nangyayari po yung agglutination due to the presence of antibody. So due to antigen-antibody reactions, kaya nag-agglutinate sila. And dito po pala, sa Rulu formation, di ba, stack of coin-like appearance siya. Pero dito, hindi siya, hindi mo siya ma-predict. Basta sama-sama lang sila and halos hindi mo na makita yung boundaries ng each cell. So kapag naman po agglutination, greeny yung appearance ng blood film. So parang magaras yung itsura niya. And a remedy po para matanggal natin yung agglutination, lalo na if nagkukos ng agglutination is cold antibodies, ay to warm sample at 37. So para hindi na optimal yung temperature and hindi na mag-react yung antibody natin. So warm sample at 37 degrees Celsius. Okay. So mga questions na po yung susunod. Madadali lang to guys. Sana mag-answer lahat or karamihan. Okay. So which blood cell is often used as a guideline in determining the size of RBCs on a slide? So A, basophil or basophil, B, lymphocyte, C, monocyte, D, eosinophil. So answer po here is B, lymphocyte. So, di ba po kanina yung pictures na merong nucleated cell dun sa pang-determine natin ng RBC size. So, yung lymphocyte po kasi yung ginagamit as a reference nung size ng RBC, yung nucleus ng lymphocyte. Okay. So, the average diameter of a normal RBC is blank micrometers. Ito po yung mismong tanong sa amin ng boards. So, answer po natin here is letter C, 7.2 micrometers. Nasa third dyan po yan. So, which of the following is detectable only by examination of PBS? So, A, microcytosis, B, anisocytosis, C, hypochromia, D, poikilocytosis. So, ano kaya yung malalaman lang natin pag nag-view tayo ng smear? Hindi natin siya malalaman pag titignan lang natin yung machine. So, ang answer po natin dito is poikilocytosis. So, paano natin malalaman na mayroong microcytosis, anisocytosis, and hypochromia kahit hindi natin tignan yung smear? So, malalaman po natin yung microcytosis kung titignan po natin yung MCV. Kung mas mababa po sa 80 to 100 or kung mas mababa sa 80 femtoliters yung makukuha nating MCV sa machine, then may possibility na may microcytosis. Yung sa anisocytosis naman po, paano natin siya makikita? Ay, wow. Yun. Thank you po. So, yung sa letter B, malalaman natin yung anisocytosis by looking at the RDW. So, di ba nabanggit po natin kanina na kapag mataas yung RDW, it is directly proportional to the anisocytosis. So, kung mas mataas yung RDW, kung mas mataas sa 14.5% yung makukuha nating RDW mula sa machine, then mag-expect tayo na pag nag-smear tayo, dapat variable din yung sizes ng RBCs. And yung letter C naman po, hypochromia. Paano natin siya makikita by just looking at the results from the machine? Kahit na hindi natin tignan yung smear. Okay, so ang sagot po doon is MCHC. Hindi po natin ginagawang basis yung MCH po to determine if normochromic or hypochromic yung RBC. Sa RBC indices po kasi yung MCH yung pinaka-least useful. Mas okay pong basis yung MCHC or yung concentration ng hemoglobin sa loob ng RBC.
So, yun po. So, sa letter A, malalaman natin siya sa machine through MCV. Yung B naman, through RDW. And then yung letter C, through MCHC. So, RBCs with short, scalloped, or spike-like projections that are regularly distributed around the cell are called Burr cells. They are usually associated with so uremia. Burremia, di ba? Burremia. Okay, acanthocytosis is associated with beta-lipoproteinemia po yung sagot. So, beta-lipoproteinemia, acanthocyte, pares lang nag-start with letter A. Beta, acantho. Okay, so central pallor does not normally exceed 1/3 of cell's diameter. So, yan po yung normal na size nung central pallor natin. Itong ibang choices sa grading of hypochromia. Okay, so seen in lead poisoning. As RBC inclusion na tayo. Okay, so basophilic stippling or punctate basophilia. Composed of denatured hemoglobin only seen with supravital stain. So ano ba yung nakikita lang with supravital stain? Di ba yung HHR? And sa HHR, ano ba yung HB, yung hemoglobin? So, Heinz bodies. So, Heinz bodies, hemoglobin, HB, HB. Malapit na matapos. RBCs resembling a stack of coins on thin sections of PBS. Okay, so answer po dyan is Rouleau formation. And bakit po nagkakaroon ng Rouleau formation? Ano yung nag-i-increase sa plasma? Ayan. So, proteins. Dahil sa plasma proteins, nagkakaroon ng stacking of RBCs, plasma proteins. So, grainy appearance of film may indicate so, last question na to. So, ang answer po is agglutination. So, di ba pag grainy appearance yung film, suspect mo na may agglutination. Kapag naman bluer yung appearance ng film, yun naman yung for Rouleau formation. So, yun lang po guys. Done na po yung presentation ko. Thank you po for listening.